Topiko, iti IFM News. Manipod, ipagtaltal kayo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Ay, Topiko! Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko! Ay, and we're back, mga idol. Iawis mi ka na kayo. Iti ikay man na panagabuya. Iti dito gundawa ken parang i-share dito yung Facebook Live, mga idol. Sabi kas nakit anadong pa mga idol ti agbuya ka na tayo. Ayan, na yung bigat mo, Clarence Pascua. Kastabait ka ni Dia Madriaga. Good morning kay ka, Manipod Abra. Ni Daisy Juan, Manipod Batak. Ni Jerry Valdez, Manipod Dingras. Ni Paagbayan ni LJ. Manipod dito na ay umot lang dito cinnamon man. Dito na Totis Bake Shop ng Alisan West Lawag. Di pa Angelo Kinay. Ayun, yung bagabigat mo ka ni Oliver Corpus. Happy viewing. Ikaw man uncle na nga ni Carjo. Manipod Badok Ilocos Norte. Oy, speaking of Badok, Idol Glenn, mabalin na nga pa nag-date Jai. Ay, man, mabalin. Kayo, EJ La Milagrosa Cove. Ino di Jai? EJ, EJ yan ang Badok Island ba dito? Oh, EJ, before ka nga mapanidya, di clothing cottages. Ay, di ka pinapanidya. Ay, di ka pinapanidya. Ampay. Di ka pinapandita. Ampay. Kabay may Ilocos Norte, di ka pinapandita. Ah, okay, Ay, sige. As in, nadabas Jai. May mga floating na dyan, mga ano, and then papunta ka sa floating niya. Floating cottages. Oo, tapos Tapos ada dyan La Milagrosa, ada dyan ko ana. Dati estatwana. La Milagrosa Cove, ada kasla chapel ijay nga napintas. Ada ba nung kamang miss-miss ay Idol Glenn? Ada nung kalata. Ada. Ay, okay. Ano, may ko. Ada dyan ni Twinkle no ko. Agikis. Actually ni Twinkle ijay so natin may isang tourist spot. Man? Joke lang. Joke lang. Wawa Twinkle, kamsat. Kumusta kan? Kumusta kan? Kumusta kan? Sisi. Una, agikis din na minsan, gapot marunggay. Alright, so hanapin ti mabaling itinerary, Idol Glenn. Di kiti mapalang okay, di kiti mapanag love month. Oh, love month. Yeah. So nag-research, ti research. No kaya yung ti beach, do ti papanantay yung beaches ta. Puro met beach dito yung Ilocos Norte, mabalin tayo ita Blue Lagoon. Wrong ti pa nag-pronounce mo kunan ni at naga na kami dati ita RMN ni Drew. Drew San Fernando dapat yung beach. Kajay dapat pa nang balikas mo. Beach. Kasi aman, kunan na report ko kasta. Kuna na idi ko ayaw na yung beach kaya beach dapat kakas Jai. Kuna na idi agriport ng RMN sexy beach. Kuna na idi ko agal Jai dati ang iwat na. So if you go to J Northern, mabaling kayo ta Blue Lagoon. Blue Lagoon. Of course, it's Blue Lagoon. And you can also go to Patapat Bridge. Yun. Balawi. Ayan, Balawi J Blue Lagoon. No, total na kapila Jai dapat di bantay abot. Abot? Ay, dati as in nag-abot. Ayan, okay. Mabalik ang picture. Heart. Again, at DJ Kaparis Pisan, ng DJ Batanes of the Batanes. Batanes of the North. And nakakatuwa kasi Batanes of the North, mas north naman yung Batanes. Muna aya, api kasi mo tipinang DJ Batanes of Ilocos kung Batanes of Pagudpod kasi kung ket northernmost mo ti Batanes na talaga. Hindi nga Batanes of the North talaga mga that North Batanes. DJ ko Batanes South Luzon. Batanes of the South. Okay, next we'll go to Bangi Windmills. Oy, Bangi Windmills. Mabaling nga pagsapasanaang no may single ka. Abo. Talaga? Mayat mo api ko saan nga mabalin. 'Di ba? Which is at naganan napitas kay nga at naganan ang picture ang photography enjoy mga sa no di yo kay timapan enjoy ta kurang ti budget yo adto mo dito lawag ito beaches ti Lawag, beaches ti Paway, beaches di Kurimaw. Ken anapay mga idol, at ti makukunapay nga exclusivity yung pa ijay mismo apong atawag nan ijay ito yung part di Paway kasi
dakda kay but lang. Wen. Di ba? Manumot iti tao. No, kaya duty man manunga tao in kay dita solar farm. Ano tingin na ni? Solar farm. Nagbaran siya. Oo. Tapos ano pa eh? In kay DJ Pangil. Pangil, Pangil Beach Resort. DJ in kay dita pay ko ita no ita kay mo kuma dito ilawag in kay dito abay iti na ditan ita nag Fort Ilocanja, mabaling kay dita, mabaling kay pwede Kawakan. Kawakan. Amoy di na pandanag Gabo, nagpalto-paltugan Navotas. Navotas, Gabo, Lapas, Anapay, Ita lang. Ita. Kawakan. Ita Port. Diba? And Ita what Suba. else? Suba, ay wala Suba Paway. Suba Paway. Ngam asidig ti asidig lawag daw dyan agkakakuan daw. Buwan asidig lawag di Jaya. No, awan, ito yung kalata bakarang tabi Bislak River. Ano na? Bislak? Bislak River. Di ba, DJ? Dari Bislak River, hindi mga, Pwede siguro na Ikag tuno-tuno, kas Jay. Sa napintas pa kaya yun talagang mga bichiminan ita bintar. Na bintar, hindi ko. Ano na? Ay, di dam. DJ Pay Paul si Jay. Darna. Darna po sa di Jay? Sikat ni Ding Nukwa. Ang bato. Tapos sa baling ang bato, iyawat na. Tapos na baybas ka. Samo ko na sabunto na baybas ko. Apay amon deta itaya. Imbaga ka lang bato. Sa bato ka ito diding. Diba? And of course mga idol, tigo namin, no, ang turturong kayo dito ay han kayo apong agalumiim nga rumaman. Kana kitay aga kaimas apong delicacy dito ay Ilocos Norte umunan apo dita ti empanada. Empanada di kita anapay. Kasi anya ka pay. Di kita paksiw, di kita di gito'y kwatayo. Dinakdakan. Ay kurnik pa. Wow, kurnik pa. Ay actually talaga nga adun to ti bisita tayo ta adun ti di gito yan. It's a long weekend. It's a festival. Sa adun festival tayo. Pati di gayam guling-guling aya. Ironggimen to no February 14 ada balay Constantine Giant pinagluluton sa data February 14 pinagaramid at tidudol kas jay. Oh, diba? Kaya hindi ito procession ta talagang kan 16, 17 di kita di gijay ko. 18 kami dahil ito ti Ash Wednesday. Oh, the Tuesday, Ash Wednesday pala yan. Tuesday before Ash Wednesday, it's the guling-guling. So, yung timit, among ti kasla kabaro nga new to guling-guling hanggang sa kanu ijay sango ti simbaan hanen ijay tanto kanu likod ti munisipyo DJ auditorium media ay ang ijay mismo sangon kahit kung nakat kasan nga rin di pa'y dagdakil di pa'y basit DJ pagprap sanda kada wano tayo pagbuyaan tattao pagbuyaan tattao nga tang ruden kung kunak di napimpinas ko maijay latamot sango tayo sumuti dati nga pagbuyaan ti tattao correct alakit kitante to baka diba? Kinain tayo mga idol. Baka dan tumet ti pagbalbaliwan na. Ngayon ba siya? So, kayo pa DJ ko. Hintay pa dita Sand Dunes. Ay, wala yan. Dita Paway Sand Dunes. Sabi di ba magbaga? Kada dito yung lawag Sand Dunes. Suba. Dito yung lawag Sand Dunes. Ito Santa Maria. Santa Maria? Ita suyo. Ano ka natin? Basta dyan sa talingaan. Talingaan ni Nico. Talingaan ko Giant. Lapas. Ni Gunggong. Ni Yong Yong. Shout out kay Yong Yong. Namamiss ko ni Yong Yong. And of course, Idol Glenn, dita Paway Sand Dunes. Dita na Masintok. Ken dita na Kalagip. 11 rif ba DJ? 11 rif. DJ kami Baksil nung ka DJ. Ay, Baksil yun. And ano pa yung Masintok, Kalagip, Suba. Suba, DJ. Hindi kita mga idol, iti mabalin nyo nga pagdaday tampay. Mabaling kay DJ. Mabaling kay pwede Malacan yung of the North to kayo tumapan dita. Ano ba yung Chinese? Chinese garter. Garter ano garter?
Garden. Ayan, mabalin kayo ang papicture enjoy mga idol. Mabalin na ta. Actually, Jack pinakapanin. Diyan ka muna na i-open dan kasi dati Ay, DJ in close pa da na? in-renovate da. Game itata siguro kat baka naka-open ng last month pa lang Baka siguro. mabalin mi mat nga mapanbisitain na ya. In kayo pa DJ no kaya ayo ti ngumato in kay dita Burgos Lighthouse o ado, kapurpurawan kasi. Ano ti mabalin tayo nga pagturungan mga idol no in kaso lang nga anda ganan. Kaya ti adventure. Kaya aglalo no dete girlfriend mo kat hanga taga dito hanga taga Ilocos Norte. Kada DJ punta naman ako diyan babe. Sige, punta taga Manila. Sige, punta ka rito at ipapakita ko sa iyo ang tinatago ng Ilocos Norte. Bakit nandito tayo sa kwarto mo? Wait, nandito. Ito pala yung Maulaw ako. Ulay yan. Okay. Ngayon, mga idol Glenn, at nagano dito yung Dumaya. Ay, Ako ba mabalinda nga Kata Nueva Era. pagturungan? Nueva Era, anapay. Inka dita madungan da. Well, madungan. Nung pang family kami di madungan para kanya. Okay, di Diba? di bring your loved one as a family. Ken anapay idol Glenn, dito anapay. Dingira awada ba? EJ ko ita Marcos DJ adabat isolso na ba DJ napintas nga Resort. resort Hindi ba yung Sarat? ita Solsona inka EJ Solsona Apayao Road Ay, oo, ang motor kayo mabalin. kay pwede ta lamin o daya deta no mabarbaraan kayo it's time to go to Lamin Yes. because it's cold. Yes, it's called there and you hug there. And may sapay. Tikunada nga road. Tikunada, yeah. Many are cold but few are frozen. Ano punchline mo na ta? Ano ti punchline mo na ta? And of course, Di mo mo din. Ama. Chosen ko. Siguro. And of course, Idol Glenn, tupig. Ay, men, tupig. Nailasok ang tupig. Ita sarat. Kasi deje tupig da deje nga na luto ti unag ti dagano kit din na iluto iti 1 meter above sea level. Oh, day pagtunuan da mismo mga idol aya. Ito no da. Ninaasok ang tupig kung wala namang Dennis. Alright. And commercial nga tama ng tamno. Oras tayo alas 5:42 mga idol. Ano dun tumay ti dano mi man adamdamag kalpasan da ito apang malagim.